Hello mga peeps, so welcome na naman sa ating bagong video. So meron akong nire-restore na bike dito. So babaklasin ko lahat ng parts niya. So ipapakita ko na rin sa inyo kung paano magtanggal ng fork at saka itong manubela at saka dito sa fork tinidor ng bike. Okay, simple lang naman yan. Kailangan lang naman natin number 12 na close or open na wrench para dito. At saka adjustable na malaki gagamitin dito sa may leg. Okay. So, madali lang naman to tanggalin. Yun nga lang, may mga kailangang ingatan. Tulad dito, may isang bearing dito. May isang bearing dito. Meron ito. Okay. Pero hindi lang ito maiksi. Mahaba ito. Itong nut na ito, aabot yan. Meron siyang mahabang na bolt. Aabot yan dito. Ngayon, yun din ang pinaka-importanteng bagay na kailangang makuha nyo kasi naiiwan yan dito. So, ipapakita ko mamaya kung ano yan. Okay? So, bago natin simulan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin, pakisubscribe na lang at pakipindot ng notification bell para updated ka sa mga next videos natin. Okay? So, start na tayo. Size 12. So, laging pabukas ay counterclockwise. Yan. Okay. So, yung iba, allen key na ito. Allen wrench na ang kailangan nyo rito kasi iba na. Pero itong mga iba, pang bike. Kano pa sila? Not pa rin. Size 12. Yan. Okay. So, maluwag na. Pwede mo na siyang iutin. Yan. Tandaan nyo, meron siyang washer. Yan. Sabi ko kanina, di ba, mahaba. So, yan. Tingnan nyo. Yan. Tuyo na siya. Di ba? Wala pa siyang oil. Dito muna yan. Ingatan nyo yung mga maliliit na washer. Okay. Ngayon, yan, luwagan din natin to. Ito, kailangan natin to ng malaking adjustable. Okay, so, ganun pa rin. Medyo malambot na kasi nilagyan ko na ng oil kagabi pa lang. Always counterclockwise yan. Okay. So, maluwag naman siya. Ngayon, yan, tingnan nyo, gumagalaw na. So, hihilain ko na to manubela. Okay. So, papansin nyo, kung ganito lang ang nabunot nyo, meaning naiwan yung kadugtong niya dito sa loob. Yan. So, ito na yung manubela. Tanggalan natin. Okay. So, ngayon dito naman tayo. So, napalambot ko na siya, di ba? Yan. So, ang ikot niyan, counterclockwise pa rin. Yan. Tight siya. Simple lang. So, mapapansin nyo, wala siyang dapat may bearing to eh. Eh, meron siyang washer na malaki. So, wala siyang washer. So, and then, ikotin din natin ito. Ganun din. Counterclockwise din ang ikot. Ayan. Okay,
natanggal na. So isa pa, para hindi rin kayo malito, i-arrange nyo yung mga natanggal nyo na magkakasunod din. Yan. So hindi, so yun, ulitin ko. Lagi nyong ugaliin nyo na kung ano yung tinanggal nyo na una, ilagay nyo rin siya sa in order. Diba? Ito yung nauna, sunod naman, para hindi kayo malito. Okay. Mga simple ano lang yan. Initiative lang. So, ito naman, katapos yon, may bearing dyan. So, lagi nyong iingatan yan na huwag nyong masira. Ayan. So, kita nyo, tuyong-tuyo na. And then, ito. So, pwede nating hilain. Ayan. So, tatanggal natin yung isa dito sa baba. Itong sa taas, pwede nating matanggal yan. Ayan. Okay. Saka dito sa baba, ayan, tuyo na rin. Okay. So, ganun lang kabilis magtanggal. Ngayon naman, hindi ko pa ibabalik kasi nga i-overhaul ko pa. Pinakita ko lang paano magtanggal. Pero paano magbalik is ito lang naman yung mga basic points dyan. Itong dalawang to, yan yung kakabitan ng mga bearing. Yan. Tapos, lalagay mo dyan. Ganyan. Tapos, papasok mo na to. Tapos, ganun na. Okay. So, pagsamahin mo na lang yung bearing at saka yung to, para hindi ka na malito. Ngayon, yung sinabi ko kanina, nakadugtong nito, paano mo kunin yun? Ito lang din ang gagamitin mo. So, may butas dyan. So, hindi natin makita dyan. So, ilalagay ko na lang. Yan. Yan. Ito yung sinasabi ko na lock niya. Okay? So, paano yan? Pag ibabalik mo na siya, ganito yan. Pag ibabalik mo na itong manubela mo, ito ang pinaka-importante dyan. Okay? Pasok mo na siya dyan. So, laging may washer yan at saka ito. Tingnan nyo. May thread yan, may butas tapos may thread. Pati rin dito, may butas tapos thread. Ngayon, itong bunganga niya, ididikit mo siyang ganyan. Mabubuo siyang isang tubo. Ngayon, itre-thread mo yan. Yan. So, huwag mo muna siyang higpitan kasi hindi mo siya mababalik dito. Ngayon, pag ibabalik nyo na, lagyan nyo, siguraduhin yung malagyan nyo siya ng oil dito. Tsaka dito. Dito sa may thread. Kasi pag kinalawang ito, yan, mahirap na talaga. Tingnan nyo, may mga kalawang na. Okay. So, bago nyo baklasin ito, at least ibabad nyo muna ng oil overnight. At least para lumambot siya. Okay. So, ngayon, ganyan yan. Pag ibabalik nyo na yung manubela nyo, ganyan ang style nyan. Ganyan. Ganyan, papasok siyang ganyan. Tapos, pag hinigpitan nyo yun, pag hinigpitan nyo na itong nut dito, anong mangyayari? Ganitong mangyayari. Pag hinigpitan nyo, aakyat siyang ganyan, kaya humihigpit ito sa loob. Kaya, hindi mo na maagalaw itong manubela mo pag mahigpit na yan. So, lagi nyong unahin natanggalin itong nasa taas.
Kasi kahit anong luwag nyo dito, itong mga nut na to, hindi nyo talaga matatanggal. So dito yan. Okay, importante yan. Tsaka huwag nyong wawalain yan. Ito. Kasi lagi yang naiiwan dito sa loob. Okay? Kaya kung nakalimutan nyo naman itong tanggalin, hindi nyo rin ito maiigpitan kahit anong gawin nyo. Gagalaw at gagalaw pa rin itong manubela. Okay, so ganun lang kadali magtanggal ng fork or tinidor ng mga bike, BMX. Pero sa mga ibang mga bagong bike ngayon, iba na. Wala na silang mga treadless na sila. Wala na silang mga tread na ganito. Iba na yung style. Ihigpitan mo na lang ng Allen key. Tsaka ang spacer nila ng tread na rin. So okay peeps, so balik tayo. Ganun lang kadali. Kung may mga tanong pa kayo, comment lang at sasagutan natin. Okay, so thank you sa panonood and stay safe.